sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marga, isang matagal at masugid na tagapakinig ng programa ninyo. Napasulat ako kasi ang bigat-bigat ng pasanin ng puso at isipan ko. Baka po sakaling mabigyan niyo po ako ng payo. Ganito po kasi, nakilala ko po ang boyfriend ko sa social media. 2 buwan na po kaming nagsasama sa iisang bubong. Ngunit nitong nakaraang September, nalaman ko pong niloko niya ako. Bigla po kasing nag-chat ang ex niya at dahil hawak kong account na boyfriend ko, hindi ko po napigilan ang sarili ko at binasa ko. Doon ko nalaman na pumunta pala ang boyfriend ko sa bahay ng ex niya. Hindi man sila nagkita dahil may iba ng tinitirhan ng ex at may jowa na din ito, nagkausap naman sila sa text. Sinabi ng jowa ko sa ex niya na nagsisisi siya sa akin. Nahanda niya daw akong iwan kung sakaling babalikan siya ni ex. Kinumpronta ko ang boyfriend ko at umami naman siya. Sa lahat ng kabutihan, pag-unawa at pagmamahal na ibinuhos ko sa kanya at sa pamilya niya, yun pa ang sinukli niya. Galit na galit ako. Pakiramdam ko para akong kontrabidang nilamon ng sama ng loob sa isang teleserye. Parang may apoy na nagliliyab sa puso ko. Humingi siya ng tawad. Sabi niya gusto niyang itama ang lahat. Pero tuwing naalala ko ang ginawa niya, tuwing pumapasok sa isip ko ang mga salitang binibitawan niya sa ex niya, sumasabog ulit ang dibdib ko sa galit. Nakakapagmura ko at nasusumpa ko siya. Naisusambat ko lahat ng ginawa ko. Hindi ako ganito dati. Mabait akong tao. Pero nagawa niya akong maging toxic, overthinker, at sobrang moody. Hindi ko na nga po makilala ang sarili ko minsan. Kasalanan ko po ba kung bakit ako naging ganito? Ano po ba ang dapat kong gawin para makawala sa trauma at galit? Nakikita ko naman po yung effort at pagbabago niya, pero bakit po ba sa tuwing bumabalik sa isip ko ang panluloko niya, galit na galit pa rin ako? Maraming salamat po at hihintayin ko po ang payo ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marga. Marga, parang magang-maga yung galit mo doon sa boyfriend mo. Oo nga Alam mo magkaiba yung napatawad sa napatawad fully sa napatawad na medyo-medyo. Ibig sabihin, ang mas nakikita ko dito, yung kapag ka nagstay ka pa dito sa relationship na ito, pinipilit mo na lang. Yes. Pinipilit nyo na lang parehas. Kahit isipin mo yung description mo sa sarili mo, hindi mo na nakikilala yung sarili mo. Hindi ka naman toxic dati. Hindi ka naman nagmumura, hindi ka sumusumpa ng tao. Correct. Pero dahil sa nangyari, naging ganun ka. Parang you're losing yourself correct. na And sa tingin ko, hindi worth it yung relationship na yan kung if you're losing yourself in the process. At yung
dapat kasi yung kapag ka meron tayong karelasyon na that person brings out the best in us. Yes. Na kapag kasama natin siya, mas bumubongga tayo, bumabait tayo, or may itinuturo siya sa ating mga magagandang mga bagay-bagay. Kung hindi, kung ang itinuturo nito ay kabaliktaran ng kung Tama. sino ka, why stay? Correct. Hindi Oo. lang yan na nag-iisang lalaki sa mundo. Yan na yung toxic relationship. Malinaw Correct. na malinaw. Na at ang toxic po na relationship, lahat po ng toxic, lahat po ng toxin. Pag tinagalog po, ito po ay lason. Yan, pina-flash out yan Correct. Tinatanggal sa sistema. Hindi Oo. inaalaw na magstay sa ating buhay. Ito yung mahirap ko minsan sa isang sugat kung pinipilit mo na dumudugo ng dumudugo. Hayaan mo munang maghilom. Kumbaga, bigyan mo ng time na mag-heal kasi definitely hindi ka pa nag-heal eh. Correct. Kaya laging nasasagi, laging bumabalik, lagi mo na isusumbat at nagkakasala ka along the way. Correct. Yung cursing na yan, yung pagmumura na yan, lahat-lahat. Kumbaga, again, you're losing yourself. Na sabi nga ni Nicole na dapat, kung meron tayong karelasyon, dapat nag-glow tayo, kumikinang tayo lalo Correct. eh. Ganon. Yung parang, Oo. yung kapag ka, di ba merong mga ganon? Pansinin nyo po sa mga barkada ninyo o sa mga kaibigan ninyo. Di ba meron kang mga kaibigan na kapag ka meron siyang naging boyfriend, yung tropa mo, na nung boyfriend niya yon parang lagi siyang tuyot. Parang hindi naman siya nagdodroga, pero parang siyang, parang ang taas ng mga balikat niya. Alam mo yun, parang, basta parang iba. Yung pumayat siya, pero yung payat na stress ka ba? Hindi yung pumayat dahil nag-improve o kaya yung, di ba may mga pagpayat kasi na nag-i-improve talaga yung katawan natin di ba? Pero yung pagpayat niya ay pagpayat ng stress. Oo, correct. 'Di ba? Pero meron din naman ikaw tropa na nung naging boyfriend niya, yung boyfriend niya ngayon, 'di ba? Or ikaw mismo, 'di ba? Parang ang fresh mo. Nag-glow. Nag-glow ka. Ayan. Sabi nga ni Diego kanina, kumikinang-kinang, 'di ba? So, yun dapat ganun, kumikinang po tayo. Hindi naman perfect ang mga relationships pero kung ang relationship ay naging dahilan kung bakit mukha ka nagdroga kahit hindi ka naman kahit hindi ka naman nagdroga, aba. Ayan. Huwag nating hahayaan. Toxic Oo. na yan. Oo, wag mong hayaan na malason ka. It's not worth fighting for yung relationship na ganyan. Correct. Hindi dapat. Hindi naman namin sinasabi na husgahan na talaga kasi everybody naman deserves a chance. Pero siguro ang pinaka-the best na ganyan, yung parang hayaan mo muna na maghilom yung sarili mo. Correct. And then Totoo balikan yun. nyo. Kung meron pa. Kung Ayan. posible pa. Oo. Kasi obviously, hindi ka pa naghihilom At ang paghilom po, 'di ba, like any other sugat, it takes time. Correct. 'Di ba? Minsan nga akala mo magaling na kapag Oo. kakinutkut mo pa ng Ayun, konti, yung naglalangib. naglalangib, Diba, 'di ba? 'Di ba? Pag kinutkut mo kasi makati yan Oo. So natitempt ka na kutkutin. Oo. Pag tuklap mo, Oo. dumugo pa. Ayan. Kasi hindi pa siya talaga fully healed. Oo. 'Di ba? May mga langib na alam mo talagang kusa na lang siyang matatanggal. Magpo-fall off na lang siya. Kasi alam mong tuyo na talaga yung nasa ilalim. Obviously ikaw, nagdudugo ka pa Ayan. So kung may mga palangib ngayon, mga palangib lang ito ng manipis na langib. Correct. Oo. Hindi siya yung fully Oo. heal. So allow yourself to heal. Hindi naman po ang healing po ay hindi parang instant noodles na 1 to 3 minutes Ayan, okay okay na. na. Lalambot na, hindi para po Oo. siguro itong para po ito sigurong katawan namin ni Diego Bandido na hindi marunong sumayaw. Oo. Kailangan pakuluan ng mga 6 days Tama. and 3 years. Correct. It takes time. Ayan. O, Kat, diba? ito very dangerous to Marga, itong sitwasyon na to kasi marami tayong nakikita na mga ganitong sitwasyon na ipinilit kasi sayang yung pinagsamahan. Tama. Dumating, nag-crossover sila sa marriage at sa Ayan. marriage, bit-bit nila yung galit, yung rage na yan na, ikaw kasi dati, yung tuwing konting away lang, Correct, laging binabalik. ayaw natin yung ganyan. Imagine mo, naku. bit-bit mo yan sa napaka-toxic married niya. At saka ang worst pa dito, pag when you have kids, your kids will see those. Yes, aha. Makikita nila yun. Yun yung malungkot at masaklap Minsan akala lang natin yung mga anak po natin na hindi nakikinig. Aha. Pero nakikinig sila. Yes. Mas malaki pa tenga ng mga yan kaysa sa atin. Di ba? Akala mo Totoo. naglalaro-laro lang yun sa gilid? Hindi. Oo, biglang isusumbat sa iyo yung mga Correct. pinagsasabi At di, mo. tsaka mag-reflect yan sa sarili nilang actions, kung paano sila magsalita, kung paano sila makitungo sa kapwa, and even in, pag medyo lumaki na sila, even in the relationships Yes. na pipiliin nila. Correct, oo.
Oh, 'di ba? Ang Kasi- daming consequence na nakakalurke. Ayan, kaya Marga, ayan, desisyonan mo na ngayon yan. Tingin ko hindi Kasi you need time to heal Oo. first. Meron din iba, magpapasko na, malamig yung Pasko ko, hindi ko siya pwedeng hiwalayan. Oo, No, ganun. diba? Pipilit Oo, correct. Ganun naman tayo eh. Buti pa sila pag nag-post sa social media, may kasamang jowa o Oo. kaya ganun. Pero alam mo, ang idasal mo, Marga, is for you to have, na mabigyan ka ni Lord ng lakas ng loob to let go. Aha. Kasi sometimes, akala lang natin na mas beneficial yung nagsistay sila. Correct. Akala lang natin mas masakit pag umalis sila. Pero yung mag-decision ka na umalis sila sa buhay mo, marirealize mo para ka talagang nabunutan ng tinik. May mga ganun na. Meron ako naging karelasyon na ganyan in the past na hold on. Kahit sa totoo lang, ang sakit na sa ulo. Oho. Tapos ang dinasal ko talaga, Lord, please, bigyan mo naman ako. Alam ko naman kung anong tamang gawin. Sayang naman yung talinong binigay mo sa akin, hindi ko magamit-gamit sa pag-ibig. 'Di ba? Nakakalurke. So baka naman na bigyan mo ako ng lakas ng loob na magsabing no, enough is enough. And then when I finally did that na no, enough is enough, I realized na sa halip na umiyak ako kasi umalis siya. Para talaga ako literal na bunutan ng tinik. Para ako nag-donate ng mga 3 kilos of fats. Para masasigaw, freedom! Oh, correct. Para napasigaw talaga ako ng freedom. Diba? Huwag mo nang ipilit. Oo. Hindi lang yan na nag-iisang lalaki sa mundo. Promise. Oh, that's exactly the word yung sinabi ni Nicole Yala na alam mo naman, Marga, kung anong dapat gawin. Tama. Ayan, di ba? Basic na basic yan Correct. Minsan naghahanap lang tayo ng validation, O o kaya validation. people who will tell us na Di, tama kaya, yan, oo, ilaban mo. ilaban mo, o kaya ito talaga ang dapat mong gawin, ganyan. Oo. Pero alam mo naman talaga kung anong gagawin. Oh, a part of you na nagsusumigaw. Ikaw nga inisa-isa mo na hindi ka yan dati. Correct. Naging ganito ka. So toxic, basic Tama. ang toxic sa katawan natin, fina-flash out yan. Kasi yan ang sisira eh. So, ibig sabihin, kasi feeling ko ang isa sa mga dahilan kung bakit si Marga hindi maka-move forward is because nakikita niya naman yung effort. Aha. Pero obviously, of course, kung gusto niya naman talaga humingi ng tawad sa'yo, mag-effort talaga yan. Kaya lang hindi ka pa handa eh. Oo. So, ibig sabihin, kahit anong effort yung ipakita niya, nandun ka pa rin sa sumasabog ka. So, ibig Correct. sabihin, yung puso mo, grieving pa rin. Yung sugat, madugong-madugo pa. Pinipilit lang takpan. Pero, ng Band-Aid. Pero sa totoo lang, Oho. Band-Aid solution. Ano ba ang Band-Aid solution? Saglit lang naman yung tatakpan yung sugat eh. Pero Oho. yung sugat nandyan pa rin. Correct. Oh, Ayan. gusto mo? Ayan. So kung minsan ang effort, sabihin natin, yes, we acknowledge the effort. Pero kung minsan talaga, yung mga effort hindi nakakatulong eh. Parang ano lang siya eh, parang sa surface lang eh. Correct. Maganda tingnan, pero yung galit mo, andun hindi nawawala, hindi nakakatulong eh. Tsaka nakakapangit. Oh, yung parang nasasayang ka, may effort naman siya. Oo, kita ko naman na parang humihingi naman siya ng tawad eh. Sabi niya, sorry. Ito yung mga ito yung mga, naku, alam na alam ko yan. Yung sasabihin mo sa sarili mo, at least umamin. Actually, totoo naman, at least umamin. Oo. Kasi merong mga iba na huling-huli na nagde-deny pa. Ayaw umamin. So, ayaw pang umamin. So, ikaw siguro may mga ganyan ka, at least umamin naman siya. So, ibig sabihin, nandyan talaga yung intention. O, di okay. I mean, kung kaya mo talagang patawarin, pero obviously sa kwento mo na nagmumura ka, sumusumpa ka, Ayan. nagiging kang ibang tao. O, nasan dyan yung parang napatawad? Parang Correct. hindi naman, Wala eh. girl. Kasi anytime parang nagkakaroon ng trigger, maliit lang na bagay, siguro yung naamoy mo lang yung hininga niya na hindi siya Correct. nakapag-toothbrush. Tama. Trigger na. Correct. Makokonek mo na kagad yung yung Oo. sa ex. Paano mo makokonek? Kung sa tingin mo yung ex mo tinatanggap yung mabaho mong hininga, ako hindi. So alam mo yun? So mga maliliit na bagay. Oo. O halimbawa magdesisyon siyang kumain sa ganitong restaurant versus Oo. yung gusto mo. Ayan na Trigger naman. yan. Oo. Sasabihin mo, siguro kasi favorite to ng ex mo. Kaya dito mo pinili. So Ayan na kahit naman. sa mga kakainan, mas Oo. pinipili mo siya kaysa sa akin. Dito na naman papasok yung pangalan ng ex mo. Ayan, 'di ba? Lahat na lang, 'di ba? Konektado. So, how is it healthy? Yan. How is it healthy? Ayan. It is not. Hindi siya healthy. Correct. So, Marga, masasabi namin, get out. For a while. Pero hindi namin sinasabi tuldukan mo. Get out and then, hayaan mong mag-heal yung sarili mo. And then, Yan. saka nyo balikan. Kamustahin yung isa't isa. Kung
meron pa rin ba na dapat balikan or wala na? Ganyan, Diba? 'di ba? Pero sa ngayon, let time heal the wounds. Kasi totoo 'yun. Napakaluma ng kasabihan, ng quotation at laging ginagamit mula pa ng mga bata tayo na time heals all wounds, but it really does. Pansinin po ninyo kung meron tayong mga kagalit. Tapos after a few months or a few years, pag nakita mo siyang dumaan ulit sa feed mo, hindi ka na masyadong galit eh. Oo. Pwede nga magkabati kayo ulit eh. Not Correct. necessarily na maging close friends kayo, but obviously, magiging okay na kayo kasi yung galit, yung sama ng loob, wala na doon. Kasi Oo. kahit papaano, naghilom na. Depende kasi sa lalim ng sugat yan eh. Ayun siguro sa'yo, Marga, for you, medyo malalim kasi nabasa mo yung conversation and everything. Correct. Kulang pa siguro yung mga detalye na binanggit mo. Tama. Tsaka, Imagine mo na. isipin mo rin naman kasi talaga, nakasulat doon, di ba? Nagsisisi siya na ikaw yung ginawa, Oo, di ba? yeah. Kahit sino naman maiirita. Ayan, yan yung malalim na sugat eh. Oo. Tapos na kung magkaroon ng pagkakataon na magkabalikan sila, magbabalikan sila. Oo, Di ba iiwan ka. Iiwan ka. Diba? So at the back of your mind, kahit humingi ng sorry si jowa, lagi mong iniisip na what if? 'Di ba? What if dumating yung panahon na magkaaway lang kami or tumanda ako ng konti, nadagdagan ng isang wrinkles ko sa ibabaw ng Correct. kanan na kilay. Kita mo, diba? pinagsasabi ni Nicole. Magiging praning ka. Nakakapraning! Totoo yan. Siguro may isip mo kagad, naku, ano ba mga parte ng mukha ko na dapat nang hilahin, di ba? Dapat ko na bang i-avail yung mga ganitong services sa mga skincare clinic kasi baka iwan niya ako. Tas siguro ang mangyayari pa niyan. Oh. Ano tawag doon yung titingnan mo yung profile ng ex. Oo. 'Di ba? Mag-ano ka doon na I-stock mo. magsustok ka. Sustok mo ng isustok. Oo. Tapos alam mo 'yun. Iko-compare mo yung sarili mo sa Yan. kanya kahit na totally different people kayo. Which hindi ikaw yan dati. Hindi ka naman ikaw, hindi ikaw yan. Oo. 'Di ba? Secure ka sa sarili mo, secure ka sa relationship mo, 'di ba? Ibalik mo yung ikaw. Ayan. Malinaw na malinaw kasi. Obviously nawala ka eh Oo. dahil sinaktan ka, niloko ka and you're grieving. So parang you got lost in the process. Don't 'di ba parang ano yan eh, nabasa ko to eh na kung halimbawa lumagpas ka ng station ng train, pwedeng bumaba ka sa next station pero yung iba bumababa pa sa susunod. So habang papalayo ka ng papalayo, mas matindi ng matindi yung lalakaran mo pabalik o yung lalim ng pagkawala mo versus yung alam mo lumagpas ka dito sa Buendia, di ba alam nga naman makarating ka pa doon sa monumento. Wag na. Doon sa next station na pwede kang bumaba ka na. Oo. Ganon. Kasi ayaw namin na you get lost in the process. Ito yung talagang pinakaayaw ng tambalang kumikinang na mawala kayo yung sarili nyo in the process. Yun ang ayaw natin yun. Gusto namin na ano kayo, na maging... Yung kuminang nga eh. Oo. Yun yung prinsipyo, yung pagkinang eh. Correct na. Bakit ka blooming today? Yung jowa mo talaga, siguro. Yan, nadidiligan ka na nga. Correct, di ba? Mga ganon. Maganda ang pagkakadilig ng pag-ibig sa'yo. Kaya ganyan na blooming. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!